What's up mga Mars? This is Ram Harabelo and welcome back to my channel! So for today's video, gagawa tayo ng isang request ng isang viewers natin na si Kenneth Montano na sinabi niyang 100 layers of foundation. So, let's start! So ayan, maglalagay muna tayo ng headband. Ang malakas ang headband. Suking headband. Oh. So I will use Everbulena ng porcelain. Agawin natin. So I will use Everbulena liquid foundation in the shade of porcelain. So yung binili ko is hindi matte para naman hindi mahirap matanggal. So let's start. First layer. Second layer. Third layer. Fourth layer. Fifth layer. Layers. Seven layer. Eighth layer. Nine. Eleven. Wow. 20. 30. 20.
35. 40. 50. 'So ayan, 50 na po na tayo. 50 na! 50 na po tayo. So sa nag-request, sana masaya ka dyan. Kung may gusto pa kayong gawin sa akin, pahirapan niyo pa po ako. Comment down below lang po. Pahirapan niyo po ako. $55. 60. 65. 70. Kapit na. 75. 80. 81. 82. 83.
85. Six. 7. 88. 89. 90. 92. 93. 94. 96. 97. 98. 99. Buting. One hundred. 'So yun, I'm done with my 100 layers of foundation. So sa nag-request nito, sana masaya ka. At naging multo ako dahil dito. So, comment down below kung may gusto pa kayong gawin sa akin. May gusto kayong ipagawa sa akin. So, comment down below lang po. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe on my YouTube channel and click the tiny bell button para ma-updated ka sa aking susunod na videos. Thank you! Bye-bye!